Pinoy Bus Driver TV. Ilan sa susunod, bakit po? Ako ba si Charlie Quiro? Saka si Villano sa mas number 89. Sa buong ako, Sinop. At mga taga-Denso, Pilar. Zero di Andrea. Ciao. Sa mga taga-Puduran, mga taga-Indonesia. Sa Mindanao. Kaya ka Alian Bangkasa. Saan niya galing ang sa Tarita? Sinapot lang sa Sero, galing Cagayan de Oro. Kami naman, nagsinapot namin yung galing Davao. Sa Tarita, Samar. Alas 4 tayo nakatawid sa Balik. Sa Pamilyan Pao. Yung alis lang sa sugot. Sa mga taong ganda, chicken spray, pamako. Nanganay, nanganibat, Jewel the rice. Will bring us along, will bring us. Diyan rin ako dyan. Diyan rin ako yata. Siya ako ng forest. Pero ako, pares ng forest na ako na. Tulog ko sa heart. Pero ako pares sa lipanan. Kaya kung paano pa, wala na akong video sa ganito highway.
Padang kita agak timuran. Selain 1.5 sound harus matang. Yes, that's it.
Yeah.
still northbound. Debris. Yang sah. Tadi.
Watch out. Tayo kasi may nag-overtake. So like, nag-overtake tabi ka. Kung marangan, kung nag-overtake. So like, kasi tayo mag-overtake eh. Kaya mapagkita kahit na alam lang kayo sumagot. Ibigay mo lang. Sumagot. One way.
Nandun. Ha? Manis dan ka ng Israel untuk titano. Pas 8 Monteo. Sa ano? Maganda yung sage. Maganda yung
Alis lang. Okay, Philip J.U. Alis lang, people.
Airport yan, pagkaliwa. Airport, ang talagaan tayo. Meron tayo gawin na. Meron tayo pawa ng talangka. Meron tayo sa sentro ng talangka. Wala tayo magpapundok. Maraming madala, ano? Okay na ang lahat.
Nabo na mo sawa. Oo, nabaw. Kaya si marami lang daw ako. Kulit sa mo. Oo, Pato na mo. ginato ko naman sa upload. Ano wala ka sa pagkala dai. Ano, lahat na niya naman ko sa katalunan Pipinyo. Na sila ka. Ha? Kasi otol. Lahat ko rin. Hindi ko sigura para ito. Ang pass niya pagkagayan. Pagkakaya ito yung mas. Kaya yung tuwid. Hmm. Dapat yung kondisyon. Condition pa. Apa yung trabaho niya asawa? Ano yung trabaho niya asawa? Na-retire na. Ano yung asawa? Ano yung trabaho? Wala na, retire na. Retire na. Nababuran. Siya na lang kanalaga na walang kinapeskulaan na may kanundo. Puro na lang ang trabaho. Ano yung trabaho niya? Wala yung problema na ito. Dua ka pula na kayo. Oo. Grabe lang. Kaya kami sa talaga. Apa nih? Ada apa? Ya, mana kanto sulod. Sige, sige. Diyan ka. Level 7 Bangkok. Starting Sigit Bangkok. Ini right. Dia main pengaturan pwede. Talaga alpay.
masig ipagkuha. Ako na kasi yung ipagkuha naman.
pabalik. Albay. Ikot. Alas 9:15. Lepas lah. Number 800. Tahu kan?